katamungan. Yabi at alapukin kaya katang panalangin ding magpasalamat king misa. Para po kang keng nobena na nga pong mapamakalulu. Pasalamat po. Petronila Santos and family, JP Santos and family, Manuel San Pedro and family, Fernando Nang, Gina Pagco and family. Pasalamat po Joel Noren Turna and family, Jose Risa Kayanan and family, Cesar and Jocelyn Maluntag and family, Chris and Janet Borja and family, Dolores Inventor, Grace Paredes, Rowena Paredes, Leonila Kayanan, Antonio Kayanan, Rosemary Sanggalang, Virginia Panlilio, Mike Chris Miller, Ruming M. Buda Layug and family, Maning Gomez and family, Domingo Dizon and family, Justin Dizon and family, Speedy Recovery, Lourdes Nukop and Florencia, Special Intention, Lea Almario and Debbie Ann Maluntag. Pasalamat na naman po Janet Di Macali and family, Josephine Di Macali, Mike and family, Maiden Torres and family, din pong Kaladwa, Antonieta, Juan, Anselmo, Fausto, Africa, Fortunato, Asteria, Estrelita, Diosdado, Agaton, Elizabeth, Lourdes, Ruben Sr., at ding pasalamat po kaniting misa, Jose Pepe Hison and family, Chris and Rona Gomez, birthday Bien Carlo Sun, special intention, Benerisa Manarang and family, Evangeline Reagan, Arnold and Marilu Mendoza, Speedy Recovery, Fernando and Tess Harjolin, Mark, Louie and family, Bea Candelaria, Joel Reyes, at din Kaladwa po, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Augusto, Rogelio, Lucila, Leonila, Olalita, Efren, Florencia, Clara, Jose, Nelia, Francisco, Claire Omani, at Norma. Talakad mo po. Kinagining impam. Puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. Ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ning Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kaya kang timurin. May payabak kay kaingan po. May payabak po among. Sita na kayong pantawlita mong pamagnobena, bilang pamagsadya kayong piyesta ng apong mamakalulu. Pero bukas mo rin po yung kakatamong national o yung universal celebration niya piling Assumption. At batang maging karapat dapat ganap ngayon kaniting kapag masusyan, sisyan talapat, pagkalungkutan din kasalanan tamo, at anyaran tapang lunos na at kapatawaran ng Diyos. Igang ginong sukat igalang at pamintuan, kimitnong kataimtiman at katapatan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igang miturong kailangan kaming maging kaluparing anak,
Banmilob kami king kayarianan ng Diyos, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Igang mimingat karingkeka magsantungan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa maipaing totoo pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, hidala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy pangatsubanwa, iubog me kaya kaming wangis sing kaya kang anak, at pasalungan mo yung biyen na karing puso mi. Itubod mo kami ang ting saksi ning tula, king ebanghelyo, king yatong mip mo, king matbud akapayapan at sirang pangako. Tagkilan mo sana yung biyering sablang tao, king lugod mo. Banketa, may kakalugod la. Itiyadan mi, king kapamilatan ni ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Amen. Luklok tamo po at makirandam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, kinlibro ng propeta Josue. Josue ang anak ng kabilugan na balayan. Inyangi ni igalangi ang Ginoo at pamintuan niya king mitmong kataimtiman at katapatan. Ilakoy la rin Diyos-Diyosan asimbanda ring pipumpunan niyo karin Mesopotamia at Ehipto. Ating bukod yung suyuan, yo ang Ginoo. Nung eko bisang sumuyo kayo, mamili ko ang eningaldo iti, nung kanino kayo sumuyo. Ding Diyos-Diyosan, asimban da rin pipumpunan nyo ka rin Mesopotamia, o rin Diyos-Diyosan da rin Amoreo, ning labwad ang eni panuknangan nyo. Dapat ako at ing pamilya ko, ingke kaming suyuan, yo ing Ginoo. Ngarang may kibat din tao, miya kapilan man gulutan ing Ginoo, ban sumuyo ka ring aliwang Diyos-Diyosan. Ing Ginoo kay kami Diyos, liwal na kami, liwal na rin mga katuami, at kami, iba't king pangayalipan ka rin Ehipto, at ikit mi ing mala adepat no. Iningat na kami no kaya man miras, karin labwad na rin sablang bansa, adelanan mi. King panlubmi king labwad iti, tinabi no ning ginuring Amoreo, amanok nangan keti. Inyasiwan miyo ang Ginoo, uling yo in Diyos mi. Kanita nga ng Josue karing memalen, mapalyaring asiwan ang Ginoo. Diyos siyang banal at enalapatawaran din kay kayong kasalanan. Ena at tanggap king atin niyang kaligaligan at nung painggulutan niya at sumuyo kayo karing aliwang Diyos-Diyosan, parusana kayo. Lipula na kayo, lipat na ning meging mayapyake kayo, king minuno. Ngarang may kibat din tao kang Josue, makanyan, ing ginuyo in siwan mi. Nga nang may kibat tong Josue karelo, ing sarili yun na, mismo yung saksi ing ikayo, piniliyen siwan ing Ginoo. Huwag ngarang may kibat, ikami saksi kami. Nung makanyan, nga nang minutos karelo, ilakoyo na, ring di Diyos na dayuan, ayat suke kayo, at mga kukong katapatan king Ginoo, ing Diyos na ning Israel. Ngara kang Josue ring memalen, suyuan miyo ing Ginoo, ing kaya kaming Diyos, pamintuan milo ring utos no. Inya ginawa yung kasunduan ni Josue para karing memalen itang aldo ito at binyen na lakarela ka rin kinsikem, dimbatas at palatuntunan at dapat dantok yan. Sinulat ng Josue ring reting kautusan king libro na ning batas ning Diyos. Kay ba't kinang mayang maragula batu at binili rin alam ng dutong ensina keta king santuaryo ning Ginoo.
Ngara ka rin memalen. Iting batuya yung saksita mo. Dimdam no rin sablang amanong sinabi na ning Gino kay katamo. Nung inya saksiya laban kay kayo. Pan eko mag-alsa laban king kay kong Diyos. Kay ba't na nito, pepalakwanan na lang o swering tao. At may balik yung metong at metong king sarili ng labuad. Kay badang may palyari ating bagi. Yoswe, ing talusuyunan ng Gino anak ng Nun. Meteya king edad adinalan at apulong banwa. Amano ng Gino. Salamat King Diyos. Ika Gino ing bukod kong pibandyan. Ika ginuing bukod kong pibandyan. O Diyos ko, iningat mo ko, uling kay kakong magsantong. King Diyos, kakong sabyan, ikaw ang kakong bukod panginwan, nanumang mayap ingat ako, pigkalob mo. Ika ginuing bukod kong pibandyan. Ika Gino, ing bukod kong pibandyan, intula ang kakong pagnasan karinggamat mo, tsumayap kong kapalaran. Ika ginuing bukod kong pibandyan. Ing Gino kakuyang puryan, huling kakuwabe ang mayap akausukan, kakong kaisipan kayayang tatayran, busal naman ning kabengyan, eke malyaring kalingwan ng Gino, huling parati ang atsuking siping ko, matatag ko at mauugon. Ika ginuing bukod kong pibandyan. Ing dala na painturo king be, kaku papakit me, siping mo at yu tulang alang kapante, isaup mo magdalang tulang alang kapupusan. Ika ginuing bukod kong pibandyan. Talakad tapo bang parangalaning may pabalita. Ding amano mo o Gino, babielang tula king puso ko, ding turo mo sala karing mata ko. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kanti mo rin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Gino. Ating mapinanakataong migdalang anak kang Jesus, manong bendisyonan at ipanalangin. Dapat ding alagad sa biyanan doring Magdala. Sinabi ng Jesus, paberenyong lumapit ka na ako ring anak. Ayo babawalan. Ulingin kayarian ng Diyos para karing anak yang antikareti. Timpak no ring gabat na karing buntok da ring anak. Bayameko ketang lugal ay ita. Ing may pabalita, yung kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo, lukluk tampot makirandam. Magandang morning po sa lahat. Ngayong araw po, nga po pala ngayon pista ni San Maximiano Maria Kolbe, no? Kung kilala niyo po siya. Na pinatay noong panahon ni Hitler doon sa Auschwitz. Kasama siya sa mga pinaguhuli ni Hitler na mga Hudyo. At sa panahon pong ito, yun, siyempre pinapatay nilang isa-isa yung mga Hudyo. No? Ang istorya kay
Father Maximiliano Kolbe ay nung mayroong isang papatayin na isang Hudyo, no, nagmakaawa yung Hudyo na wag siyang patayin kasi meron siyang pamilya, meron siyang mga anak. No, narinig ni Father Colbian, no, kaya in place nung Hudyo, siyang nagpahuli, siyang nagpadala para siya na lang ang patayin. No. Kaya yun po, namatay si Maximiliano Kolbe. No. Kaya kung titignan natin, siya isang martir, no? Pero hindi siya martir sa pananampalataya tulad ng mga nanindigan para sa pananampalataya. Kakaibang martyrdom ang kanya. No? Kaya tinawag sa kanyang martyrdom ay martyr of charity. No? Martyr of charity. Itong si Father Kolbe, Saint Maximilian. Saint Maximilian Kolbe. No, kasi tinitignan ko rito, parang wala dito sa ating liturgical book. No. At siguro po ito pong kailangan natin ngayon, panahon ng pandemic, no, yung mga dumami yung mga martyr of charity. Yung handang mag-alay, magandog ng buhay sa panahon ito ng pandemya sa ngalan ng karidad, no, sa ngalan ng pagmamahalan, ng pagtutulungan, ng pagmamalasakit. No. Yung halimbawa po ni Father Maximilian Kolbe ay isang buhay na aral na kung saan dapat patungo ang buhay, kung kanino dapat tayo paakay, at ito dapat maging malapit tayo lahat sa Diyos. No, I think yun po yung dapat maging purpose ng buhay natin. No? Ang maging malapit tayo lahat sa Diyos. No? Dito po sa ating ebanghelyo, ito yung mga tao na nailapit sa Panginoon, yung mga malilit na bata. Siguro kung ang eksena nito nakakordon, siyempre hindi lahat ay makakalapit sa Panginoon. Baka yung mga alagad, sila yung mga security guard. No? Hindi kahit sino ay makalapit, pero itong mga bata ay nailapit sa Kanya. No? Itong mga tao, siguro may mga paniniwala sila na may kapangyarihan si Jesus na magbasbas, na magpagaling, lalo na sa mga bata. No? Kasi nung mga unang panahon po, mayroong mga salot sa mga bata. No? Mas mataas ang rate ng mortality rate sa mga bata. Mas maraming namamatay. Hindi nakukuhang lumaki ang isang bata. No? Kasi maraming sakit na pwedeng kumapit sa isang bata. Kaya sa mga matandang kaugalian, dinadala yan sa mga kinikilalang may kapangyarihan sa buhay. No? At siguro ito ang Panginoon. Kaya inalapit sa Kanya itong mga bata para sila'y maiwas sa anumang salot at peste, no? Sa buhay. No? Kaya napakaganda pong larawan, no? Ng mga tao rito inilapit sa Panginoon ang mga bata. No? Kasi hindi lang dapat mga batang ilapit sa Panginoon, kundi ang bawat isa dapat ilapit sa Panginoon. Doon nagsisimula yan sa mga bata. Kaya ako po, pag ako'y nagbibinyag, pinasasalamatan ko yung mga magulang, mga ninong at ninang. Kasi, ayun, no, inilalapit nila sa Diyos itong mga sanggol, no, para pabinyag. No. Actually, hanggang ngayon po, mayroon pang mga paniniwala pag nabinyagan ng isang bata, siya'y manalayo sa anumang peste at peligro, sa anumang salot. No. Kasi ang paniniwalang nagkakaroon siya ng special protection mula sa Diyos. Dahil siya'y nagiging isang Kristiyano, dahil siya'y nagiging isang anak ng Diyos. Pero
ang binyag po ay dapat ang simula lang na ang mga magulang at saka mga ninong at ninang ay ang kanilang pagtanggap sa tungkulin na ang lifetime project nila o plano nila ay dapat yung anak nilang yan masanay nilang mailapit sa Diyos. Yung lumaki ang batang may takot, may pagmamahal sa Diyos, may paggalang, malalim na paggalang sa Diyos. Kasi sa mga magulang po kasi hindi ko na alam kung ano man pangarap sa mga anak nila. Siguro magtagumpay sa buhay, magkaroon ng career, magkaroon ng magandang buhay. Siguro ganyan, ha? Yung gustong makanta ng mga anak nila sa buhay. Pero para sa akin po, kahit wala akong anak, gaano mang tagumpay ang nakamit ng iyong anak, gaano man naging magandang kanyang karir sa buhay, bilang mga magulang, no? Kung hindi naging malapit sa Diyos ang mga anak nyo, walang saysay ang inyong pagiging magulang. Wala kayong ginawa. No? Kasi ang dapat pinakapakay ng isang magulang ay mailapit sa Diyos ang kanyang mga anak. At lumaki silang malapit sa Diyos. Dikit sila sa Diyos. Kaya pag yan ang nawala, kung yan ang wala, para sa akin, yung hindi tagumpay ang pagiging magulang. Kaya sa inyo pong mga magulang, sana'y makita niyo ang tunay na pakay na dapat niyong gawin sa inyong mga anak. Salamat kung nagtagumpay sila sa karir nila, sa buhay nila. Pero huwag kalilimutan ang pinakamahalaga, ang maging malapit at malapit ang mga bata sa kanilang lumikha. Na dadali nilang paglaki, yung dikit sila sa Diyos. Ang napapansin ko lang po kasi pag malaki na yung bata, nung bata pa, baka nasisimba paminsan-minsan, pero pag laki, hindi na nagsisimba. Baka lumaking palamura. Lumaking palaaway. Kahit maging presidente pa yan, kung malayo ang loob sa Diyos, isang malaking kapalpakan ang pagiging magulang. At ako po nanaisin ko, kung akong nanay, na makita ko ang aking anak na napakabuti, napakabait, may pusong tao, may pagmamahal, at tunay na may relasyon na wagas at wagas, no? Sa Diyos. Naway yan po yung ating maging misyon bilang mas makakatanda na maakay natin mga bata ngayon. Siguro ang bawat isa sa Diyos. Yan ang dapat nating lifetime mission bilang mga Kristiyano. Amen. Ginoong Yesus, makabukod ang lugod mo, karing mga lating deti, uling kalupa mo, mapakumbabala puso. Ngaming manalangin kaya ka, Ginoo, gawan mo keng mapakumbaba puso. Puso. Para king Santa Iglesia, kalingwa na sanang lubos ingkay ang pamanagumpi at kalupa ng Kristo, migit no ang ingatan din palpikasalo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mong keng mapagkumbabang puso. Para ka rin katikista king pamanurong relihiyon,
ipakitdasa ka rin tutururo, king relihiyon manimunayang pansariling pamagtagulaling kang Kristo, at may gitmeto nga sistemang intelektual, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, gawan mo ken mapakumbabang puso. Para ka rin sablang alipustaning niyatu, magsayala sana uling kawangis day Kristo, at sikwil din sarili ng balen, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, gawan mo ken mapakumbabang puso. Para kay katangan, may kakamalayan tasano, manibot inyang may binyag tamo. Ing Espiritu Santo, manok na kanya kay katamu, at tutunang pagnasan, ing aso pa nakatam lumupig ka rin kay katangkinan at kasalanan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, gawan mo ken mapakumbabang puso. Yan ipudan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy, pamingat siya banwa, nasa mo yung kaligtasan ding palpikasala. Para timilasan ang tapat lingapan, kambining lugod, at ding matulang pamananggap, potang magbalik laking kapamisanan Kristiyano. Itingin na doon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong makasadyang mag-offer. Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at kaliganing kayang lagyo, ning kay katayang kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ming miglalang, iti sanang tinapit alak, ayam pangmi, anting tandanin kay kaming lugod at pamanyamba, tayra na kaming painturo king kaligtasan. Itiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum, antabi kay kayo, At kaya kaan timurin, yat nayorem puso yu. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya. Kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Iya ing kaya kangamano, aking kapamilatan na lelangan mo ing sabla, ing tarapangabos at inubod mo ban ikabos na kami. Kapamilatan ng Banal na Espiritu,
may katawan niyang tao at may baiking Birhen Maria. Banto paraning banal mong kaburian at italakad ning banyato nga banalabalayan para keka. Inagpano rin gamat na king krus, bansin tanganing kamatayan at ibulalag ning pamanyubling me. Ulinita ka beri sa blankoro ring angeles karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok nang ngaming babye kapurian keka. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami manyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayong disipulo nga na tanggapan niyo iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kay ka. At binyining kalis, kaling kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ni kanakong daya. Hing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo para ka rin sa blang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dabta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mo pa, ang kamatayan at pamanyabli ng may biyen ng anak mo. Daramya kaya kaiting tinapin ng biyating kadis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka. Ang pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmamaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan mo pa, ng Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap ya kinugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Ganak mo na naman di kapatid ming Pepe Inawan at maninayang sabling miye, Luna di Domingo Jr., Conchita, at Augusto. At yung alapang mayang mo nabi, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan, gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bilanganga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, ang kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutuk, kagumning banal espiritu, kupuriyan dakat parangalan, manggaman, king alanganga.
to king amayin talapangabos at may bukim banalan turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panabun mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaan tinurin. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Oh
Ing kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng ato. Noon tamang mayaws, king hapunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapat Tekas yakas niya nga nga mana mano mo. mo at kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat, salamat Ginoo, buhat linaw. Salamat ning pakamal mo, pamaningan. Salamat po, salamat po. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat Gilugon, buhat linaw. Salamat king pakamal mo, pamaningan. Salamat po, salamat po. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat Gilugon, buhat linaw. Salamat king pakamal mo, pamaningan. Salamat po, salamat po. Paniningal doon timlananing bulan. Tiyok ning hangin at katanaring tayo. Sananing matwining bengi, nanahin karing maglakbay. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat, salamat Gilugon, buhat linaw. Salamat king pakamal mo, pamaningan. Salamat po, salamat po. Panalangin ka San Jose. Itangan po. Bapo talayingap ning talapagligtas, esposo ng Nuana Birhen Maria, kaya ka ing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kaya kay Maria binili na yung kapanaligana, kambiyang mi Kristo, mi katawan niyang tao, Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan na pilubluban, at ipalwalo mo kami karing sablang marok. Amen. Amen. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulo ang pumapagmalasakit ay igpame, lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi.
Adwan mi kaya ka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka, imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yatchat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring tao mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapon ming pambansa at lokal, bang mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. At tinggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakananing memalin. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, bang mapupusnay ting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, bang makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal, pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalamu kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at bang makasawab kami karetang mangailangan, at pakalulu. Mananol sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, ikabyos kami nga lang kasasangkulan, kaniting krisis, layong tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi kaya ka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligayat kanwana na birhen. Amen. Birhen de los Remedios, indiuning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Apong Mapa Makalulo, Ipanalangin mo kami. Patulunan ning Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Talakatap. Manalangin tamo. O Diyos, sing kaligtasan, mananasan ang iting sakramentong babiyasikanan kay kami, ketiking yato, itad na kami king biyalang angga, tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ang ginu, mantabi kay kayo, At kaya kaunti murid. at bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintatu, ng ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari kay katang kapag masusyan, umeta ng iniking lugod, at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat at maya poras. Gandang araw, marami pong salamat sa lahat.